Grabe mga ka-hunter, ang daming huli. What's up mga ka-hunter? Welcome po sa Dilocano Hunter Page. Ngayong araw na to ay sasama tayong mamumusit. Kasama natin si ka-hunter Francis at Joey dito mga ka-hunter. At bago yan, intro muna. Ito na mga hunter, first time kong sumakay sa bangkang ganito. Yan po yung sasakyan natin papuntang mangunguha ng mga pusit. At dito nga mga hunter ay dumami na yung mga kasama natin na mangunguha ng mga pusit. At ayan mga hunter, umandar na yung ating bangka dito. Shoutout muna tayo kay Rodel Pancho, Jeffrey Naling, Junel Millena, Lloyd Untos, Rapeen Batong, Raymond Milyare, Reden Colyado. Shoutout po sa ating lahat dyan. Kung napapansin nyo mga hunter ay meron po malalaking bangka, meron din po malaliit. Yung maliliit mga hunter ay yun po yung may malalakas na ilaw mga hunter. Doon po na-attract yung mga pusit natin. Lumalapit po sila sa mga bangkang may ilaw mga hunter. Bumahe pala kami ng 1 oras mga hunter. Ayan nga po pumipesto na yung ating mga maliliit na bangka sa karagatan. At ayun, gumabi na nga mga hunter. Maghihintay po tayo ng 2:00 ng umaga para po maglapag ng ating mga lambat. Dito nga mga hunter, habang naghahantay tayo ng oras ay natulog na rin ako para po hindi tayo mapuyat. Pero puyat pa rin tayo mga ka-hunter. Ayan, at gumising na lahat ng ating mga kasama mga hunter. Ayan nga po, naglalapag na sila ng lambat. Papaikutan po nila yung maliit na bangka mga hunter, yung may malakas na ilaw. Dito nga mga hunter ay naghihila na yung ating mga kasama ng ating lambat mga hunter po upang po sa ganun ay maipon po at malagay sa isang spot mga hunter. Tignan nyo po yung mga tao dito ay tulong-tulong na po mahila yung ating lambat mga hunter. Ganyan po talaga yung buhay ng mangingisda dito sa amin mga ka-hunter. Ito na nga mga hunter, naipon na yung mga pusit. Tara tignan po yung unang huli ng unang lapag mga ka-hunter. Yun! Pusit. Bali kalahati lang po ng ating lalagyanan yung nakuha, pero thank you Lord, napakarami po nito. Bali nagbiyahe na naman tayo mga hunter papunta sa isang bangka na naman mga hunter. Hindi lang po iisa yung maliliit na bangka. Dito nga po yung pangalawang lapag natin mga hunter. Tignan natin yung mga nakuha dito. Mas maliit po sa naunang kuha natin dito mga hunter, pero thank you Lord po dahil meron pa rin nakuha mga hunter. Dumako naman tayo sa pangatlong lapag mga hunter kung saan ay ganun pa rin yung way ng ating pagkuha mga hunter. Hila-hila lang po at may ipon lang po yan sa gitna mga hunter. Kung napapansin nyo mga hunter ay maitim na yung tubig, ibig sabihin ay meron ng mga huling pusit mga hunter. Naglalabas po sila ng maitim na tinta. Tara tignan po yung mga huli dito mga hunter kung marami pa. Pare nga taba. Grabe guys, punong-puno yung ating lalagyanan. Thank you Lord, napakarami na namang blessing na binigay mo sa amin ngayong araw na to. Marami na namang mabibigyan at bibili mga ka-hunter. Dito nga mga hunter ay gumawa na sila ng kilawin na aming uulamin ngayong umaga dahil gutong na kami mga hunter. Hindi ko na rin na video yung mga ibang paglambat natin, mga ibang pagpandaw natin mga hunter dahil lobat na yung ating cellphone dito. Cellphone po yung gamit natin mga hunter dahil lobat po yung ating GoPro mga ka-hunter. Mamang ning tawag. Dito na po nagtatapos yung ating video mga hunter. Magandang umaga po. Welcome po sa Dilocano Hunter Page. At kung nagustuhan mo yung video na to ay papalo naman po kami sa aming Facebook page. Uwi na kami mga hunter dahil 4 AM na po ng umaga. At for sure mga hunter, inaantok pa yung mga kasama natin. Bye bye mga hunter. God bless.